dapat pinoy, palagay langayan. Salbahis na pinoy, kawaray matasan. Sinunod ang wato, kahit na'y biglaan. Alam na Damo salamat tulog ka paris nga Kino Rats. Damo. Ipapalis niya ang ating Liga ng Barangay Eastern Samar Chapter President, Honorable Stella Maris Liban. Ang mga sakbayan at masayoy na Honorable Crisostomo Moricari. Ipapalis niya ang ating Liga ng Barangay Eastern Samar Chapter President, Stella Maris Liban. Yes, this is Ipapan Town Fiesta 2024, Eastern Samar, Oray TV, subscribe. Maraming salamat Honorable Crisostomo Moricari, nga ni Padis Board Member Stella Maris Liban.